Yo, what is up mga katugoys? Again, your boy Kian It's Shane me, your girl, Jazlyn Ventura. from Gataran. So for this vlog guys, no, wala muna tayong Crack! vlog no, mga prank na mga ganyan guys. So matagal na naming balak gawin tong content na to. Kailan pa yan? Last year pa ata guys, no? Last year Last pa year. kami nag-post ng mga tanong tungkol sa amin guys, no? So, Q&A itong vlog natin ngayon guys, no? So, nag-post kami sa aming Facebook page or sa aming mga Facebook account. So, madami silang tinanong guys, no? Katulad ng mga o kahit ano pang gusto nilang itanong, wala namang bawal sa tanong-tanong ng mga ganyan. So, bago natin umpisahan tong vlog na to guys, no? Sa mga bago pa lamang dyan at nabisita dito sa aming channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Then click the notification bell para ma-update kayo sa lahat na i-upload naming videos. So, simulan natin. Intro! Now I'm a fool for your love. So, unang tanong. Okay, unang tanong, ready na ba kayo? Ikaw ba sasagot, baby? Ako ka na? Ay, Dota. sige. Unang tanong, Galing ka? galing kay Cyril Shane Apolinar. So, ang tanong, naisipan nyo na rin bang maghiwalay? So, shoutout na din sa'yo, Cyril Shane Apolinar. Ito na yung tanong mo sa amin. So, ano ba? Naisipan na ba? Good. Ay, oo, naisipan na naming maghiwalay. Kasi madalas kaming mag-away, no? Hindi natin maiwasang maisabi dahil sa nararamdaman natin na emosyon, di ba? Sino ka? Tanayin na manghibog ba? Siya. Oo. Pag sigaw mo nung ako Awan, namin ah. taluadin, bagamajin. Awan. Pag nag-aaway kasi kami guys na lagi, syempre yung galit natin, di mo natin maiwasan yung magsabi o Anday nga migsa so ano, makapungtot tayo nga, tilad dati may bagbaga tayo. So nga dapat Chill lang. ano agi baga ka ti ano hanggang nga makapungtot niya. So dapat ano lang. Di ba? Manindigang magsaw ka. Panindigan mo ibaga maji kasi ay niya. So So, talaga naisipan na namin yan, no? okay, next. So next kay Julia Rama Domingo Carbonel. So pang ilang rounds po kayo sa gabi? Shoutout po guys. Shoutout sa Julia Rama Domingo Hoy, ba't yan? So ito na yung tinatanong mo, no? So nakakalima kami. Bastos na. So joke lang yun guys, no? So nire-respeto ko yung pagkababae niya kahit ni minsan di ko pinagtangkang galawin siya guys. Aging gana lang ramas. So joke lang yan guys. Aging gana lang ano hug, kiss, ganyan. Bawal pa. Lap-lap niya na kita. So aging nga lang kasi na guys, no? So natatakot pa kaming Magkaroon ng kasi ang hirap ng buhay. so Wala pa kaming pambili ng brief, panty, bra, gano'n. ano yung mga matagay dyan? May sa mga men, oh. Wala pa kaming balak bumuo ng pamilya guys, no? So Bata pa kami masyado. ipon-ipon lang muna natin guys. So i-enjoy muna natin itong pagkadilaga niya at pagkabinata pa. So yun ang sagot namin sa'yo, no? So next kay Daisy Pabros. Daisy Pabros, ito yung katanungan mo. Ilang years na po kayo, kuya? So 1 year and 2 months. Nagkakilala lang kami nung last year guys. So, tingnan nyo naman parang ang tagal-tagal na namin. So, yun yung tinatawag na comfortable ka na. Comfortable na kami sa isa't isa guys. No? So, Sabay pa kami tumain. ang mga kasi alam. Yak lang po. Nga guys, no, ilang years na kayo? 1 year and 2 months. Ayun pa. Mabait pa lang na. Pero kasla na bayag. Kung nabayag mo, Adrian na, di ba? Okay na ba ka din? Hindi kita dudum ako, 1 month lang, 1 week lang.
So, susunod, Jam Sarmiento. Anong position ng pinaka-bet nyo? Ha-ha-ha. Yun nga ba? Ano bang... Hindi ko makait ko nga position ko dati agsakay kanyak suna. Ano, kumabal yung ba? Kumangan, yung pangpangarapok pala dyan. Diba? Nabagay. Ang position ng tugaw, magsusulat kami, siba? Oo, hindi mo mata. Siyempre, ang tugaw. Basta kahit kung sakay ka nga. Kai Winson. So, ito yung Wilson. So, ito yung tanong mo, no? So, naisip mo ba na hiwalayan si Ate Jocelyn noon or ngayon? Sagutin. Hindi ko naisip, guys, no? Pag nag-aaway lang kami, nasasabi ko yung hiwalay-hiwalay na mga ganyan, no? So, kung naisip ko man, hindi ko gagawin yun, guys, no? So, Bakit? wala namang sinabing bakit. Ako yung magtatanong, bakit? So, Bakit? ang kuhiwalay yun sana, syempre, sunatin ang balo kanya kamay. Adik na adik ako sa mga games nun, sa mga online games, no? Tapos may bisyo pa ako, naninigarilyo ako. So, tinanggal niya lahat yan, guys. So, pinagbawal niya lahat, no? Hindi niya ako tanggap nun, no? Ayoko kasi sa mga taong adik sa'yo. Kasi kung mahal mo, tanggap mo. Ibig sabihin, Ay, hindi. Pag mahal mo ang isang tao, magbago ka. Lablas ka, kinikiligin ka. Convert na talaga kasi lang talaga. Apel to, ag-blablak. Yun yung katanungan mo, no? O, Debbie Ann Sangir. Sino pinakamalibog sa inyo? Shoutout na din ko yan. Siya. Suna! Han ka, babe. Suna! Suna! Si ka lang arub. Kung kunano ka, kagasin takara. Kung kunano ka, ano ka eh? Kaya. Bing! Nakakanda magbagaan. Suna talaga. Suna pa yung bubuyatik ko. Ginagawa mo! Hindi naman tayo ano na kung ka. Kaya lang arub doon. Dua kami latan. Iya, bagbalam mo kapag Awan, daya. Sagi-sagi. Among di senyas na naman. Kailangan yun. Tenggas. Joke lang. So, awan ti malibog kanyami nga doon niya. Dua kami. Bro. Nga mo ba yung nangyari kanyami hanggang ano lang. Nga. So, yun yung katanungan mo, no? Debbie Ann Sangir. Next, Leslie. Sakto ba, baby? Asa? Leslie Ann Paler. Saan po kayo nagkakilala, kuya? Shoutout sa iyo, Leslie Ann Paler. Ito yung katanungan, no? Saan ba, baby? Sabihin mo. Sa Facebook, alam na nila yan eh. Ay, amo na nga. Love story. Love story ta. So, sa Facebook kami nagkakilala, guys. Yulat na pa iba? Iyon mo lang tanong din hindi pa nakabuhay na. So, sino unang nag-chat? Siya. Ikaw! Nami. Siya ang unang nag-chat. At feeling close siya noon. Siyempre. Feeling close na. Nagbibirok mo kami talaga ti ubing naman yun. Okay, next. Mayvel Diane Passion. Ito yung katanungan mo. Shoutout na rin sa'yo. Sino mas toyoin sa inyo? Siya. Press muna apay nga tuyoin ka lagi, baby. Ibagam man. Ano ako dun? Nyarason mo apay nga nakatutuyo. Makabisit ka. Apay nga mag-visit Ikaw mo mabis-visit na kanya. Apay. Kalalas na lang. Apay nga alas man din lang ako. Apay nga alas man din lang Pwede ako. ka mo arad basta mabis-visit na talaga kanya. Amo yung may kulang ti pansin ni baby. Cool, tapos. Sinsi ka lang arad detect of Amang tapansin. no kas namin, ang palpalambing gas na. Siyempre. Isang ano, arobong ko. Oo, ano tayo. Hindi mo. Anka di kami talaga ng girls. Aming padpadan talaga si Karandi Kazay nga kanayo. Gaso katabigat kadal daw nga mata. Kaya nga Rod, dapat lang. Check lang, dapat i-priority. Hey, bag up with the text. She's my number one. Rolling on my bed. Next, Angeline Ramos Agtarap. Agtarap. Ang tarap. Ano yung ginagawa nyo araw-araw and pa-shoutout mo? Shoutout sa iyo. I love you both. Okay, I love you so much, Angeline Ramos Agtarap. So, shoutout din sa iyo. So, anong ginagawa natin araw-araw, baby?
Wala dyan lang. Di ba nag-video na tayo ng A Day in Our Life? So, wala kaming, guys, no? Hindi naman kami Yung ano lang, yung natural. simpleng ginagawa nyo. Yung Pag nasa bahay kayo, yun lang din yung ginagawa namin. Siyempre, tao rin kami. Aniel Cordoves, nakikita mo ba in the future na si Jazz ang magiging asawa mo at bakit? Oo, Di nga. nakikita ko na siya ang magiging future asawa ko, guys, no? So, Bakit? Kasi lagi ko siyang tinititikan. Sige lang. Sa bali kami sunang nga, gayat ka guys, no, agdring ka, bigat ka, tasunan. Nakasagana ni Makanmon, nakaluto pa yun. Bigbigat lang. Yan, nakasmusit, bigat na siya. Kahit ko ay, uli, pambandog ka kumaka, pero may nga sa lubungan na nga, bigat nga, nag-happy nga. Iso nga, bigat ng drink na tibigat. Ito lang, tinaklang magdutluto, di ba? Mati sa lubong mo, tibigbigat niya. So, at nagsubo itong prakti bigaran. So, kulang lang ko, subsubo ng panawasag ko minsan. Kasi, Ito lang. so, yun yung nakikita ko ng talaga na may future asawa siya. Okay, kay Marvelyn Raynon. Sakto ba? Basta mami? Marvelyn Raynon. Ano yung biggest fear nyo sa isa't isa? Ang wala siya. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. Ayan, kasi klawan pa si baby. Yun, ang biggest fear na. Ano biggest fear mo yan? Wala, hindi kahit nga mawalay ka. Isa. Love you. Love you. Okay na. Kay Bea Orpilla, may mga sinasabi ba mga relative nyo sa mga content nyo, kuya? So, wala naman silang sinasabi, guys, no? So, tanggap naman Tanggap nila nila. yung mga content namin, yung mga Content ginagawa lang namin. naman. Content lang Just naman. content. Just for a fun lang. Pero yung ibang tao, yung Hindi mga, nila- ewan ko ba kung Basta related lang inggit ba o talagang lang, Pag papapansin lang. Pikit. Madami silang sinasabi, guys, no? So, talagang ganyan lang yung mga... Mga bata dyan. Oo, mga Baso bata. daang. Kubing pa lang, igigiman niya sa cellphone. Okay, okay, next. No. Kay Angeline Bernardes. So, yan, pinsan ko to, no? So, ano masasabi mo sa mga chismosa sa atin, ha? Shout out. Ay, hindi tungkol sa amin yan. Sagutom na talaga. Sagot at latan. So, ang masasabi ko sa mga chismosa sa amin, so, matay kayo. Charot. Inggit lang, mainggit lang kayo at sana maging masaya kayo. Yung matay na. Kinamatay today. Di ba natin? Ay, wala. Joke lang. Sada, I love you all. Mainggit pa kayo lalo. Sige ba? Okay, next. Kay Robelyn Pilos 1, gaano niyo po kamahal ang isa't isa? Shout out din sa Robelyn Pilos 1. Thank you so much sa katanungan. Ikaw na muna, baby. Gaano mo ako kamahal? Sobrang mahal. Kasi mas mahal ko pa siya kaysa sa sarili ko. Ay, madi mo ba yun, ah? Apa man? May ewan na bagbagyan? Ay, may... Mahal ko tibagbagi kung mas mahal ko. Kasi Jai, ay, ba't tit lang Kasi mas mahal ko tibagbagi kung mas mahal ka. Kasi Jai. Tsaka- At ano ta pagmamahal ko tibagbagi, nga mas mahal ka, mas angat yung pagmamahal ko. Ay, ako naman, guys, no, mas mahal ko yung sarili ko. Pero mas pinapahalagaan ko siya. Pinapahalagaan ko siya. No? Alam niyo yung term na yan, guys, no? Yung salitang pinapahalagaan ko. Kung meron kang ganitong babae, alagaan mo siya, no? Parang prinsesa ba? Pero hindi naman siya mukhang prinsesa. Mukhang Reyna. Diyos. Apay, bagbaga, apay. Una mo yung Siyempre, bagbaga. mas makapangyarihan tirayin na, di ba? Okay. Boss na. So, na boss, natamot na. Natamot na. Natamot to. Ay, Tinitan ko. Okay, kay Rodessa Constantino.
ano po yung ayaw nyo sa isa't isa? Ano ayaw? Ugali ba? Or ano? Yung ugali na lang, no, baby? Okay, Ugali. una ka. Ayaw ko sa kanya is, ang ayaw ko sa ugali niya is yung mainitin yung ulo niya. Kasi nakakalimutan niyang mahal ako pag nagagalit siya. So, may mga masasabi siyang hindi maganda, nakakasikip ng loob ko, ganun. So, yun yung ayaw ko sa kanya, yung mainitin ang ulo. Ang pinakaayaw kong ugali niya, guys, no, yung selosa at matampukin. Hindi ko naman sinasabing ayaw ko yung selosa dahil kung hindi siya nagsiselos, baka wala nang pagmamahal sa akin, guys. So, i-timing niya lang niya yung pagsiselos niya, guys, na hindi yung araw-araw siyang magsiselos kasi pati ulam nagsiselos eh. Nulak yung ulam na, pero kaliwa yung magsiselos mo ka. Grabe. So, yun Next. yung tanong mo rin sa Constantino. Kay Glenna Mariti Rentegrado. Sakto ba, baby? Glenna Mariti Rentegrado. So, ito yung katanungan mo. Ano yung madalas na rason na lagi niyong pinag-aawayan? Ano ba, baby? Ano ba? So, yun nga, hindi namin alam kung ano yung pinag-aawayan namin. Basta nag-away na lang kami. Gaway kami. Ang mga madalas nga dali pag-awayan mo, ang saba-saba ka eh. Saba-saba na pag-awayan mo yan. So, yun na. Awan team. Basta Madalas na rason na. Rason na. Uy, basta awan lang. Bagtit lang siya na. Tuyawin lang talaga. Awayin ng awan sa Okay, next. Kay Michael Joaquin Mayo, have you ever had a funny experience on your room? Wow, naman. Always. Grabe ka naman. Always, diba? Always, no? Always. Katulad nung... Nagbinbin na to kami po nga. Nagramdaro kami. Basta nagkasi mo, Brian. Kanay kami ang green number. Green number kami. Kanay kami. Kasi wala mo kung panuto nyo na. Basta green number kami. Panda-panda. So, natihirap po. Wrestling. Wrestling ang mga kadya. So, yun yung katanungan mo, Michael, no? So, kay Everlyn Jacinto, ano po ang best memories nyo? So, nung una kaming magkita. Totoo lang. So, yun yung unang Best talaga best yan. experience. Best talaga yung nagiging dilegs. So, yun lang, guys, yung mga katanungan, guys, no? So, kung may katanungan pa kayo, i-comment nyo na lang at sasagutin namin. So, thank you so much sa panonood dyan, guys, no? Sana hindi kayo na boring at sana nag-enjoy kayo. So, thank you so much sa pagsama sa amin, guys, sa sumunting namin. Q&A. Kahit wala kaming pinagsasaluhan, enjoy pa rin kami, guys. No? Okay. So, kasi balak namin magmukbang habang nagigoy kasi ayaw namin yun, guys, no? Kasi yung food, pag kumakain kayo, hindi yung dada ng dada, no? Pag Dapat kain lang, kain lang, hindi yung So, hindi ko naman sinasabing, tama yung sinasabi ko. Siyempre, tama yung sinasabi ko. So, sa mga natatamaan dyan, guys, na pasensya na kayo. Sinasabi ko lang yung totoo. Thank you so much, guys. No? Hope you enjoy this vlog. And Thank you so thank you much. so much. Dahil hindi na nagtatapos tong vlog namin. Bye-bye. Now I'm a fool for your love.